eh. Anak. Gusto ka? 2,000 years later. Welcome back to my YouTube channel mga kabing. Magstorya ta karon og puding. Wala kay dahil na dapat istorya na to mga kabing. Puding. Kailan mo puding? Kasi wa mo kailan puding. Magkailan din. Puding. Grabe kayo ang puding. Pansin nyo mga kabingka, wala ko'y mic karon, okay? Lahi karon akong gigamit ng mic katong pang outdoor ng mga mic, okay? Kapag i-set up kay gikan ko karon nag-introduction sa akong vlog, no? Karon kay kuha na lang akong gamit kay Boya MMM1 kuhan Rode microphone. Yes, so kapi init yung ban, init yung kape, time to bugno. Nagtawa sa gani. Sorry ta karon kay wala ko lang mahimo mga kabingka, no? Kay naluya ko kay kuan kada ganing nagulan mo karon mga kabingka, di ba? Ano magud wala ko katrabaho karon mga kabingka na naluya do ko mga kabingka kay wala jud ko ka work mga kabingka mo naging no work no fee. Ay no work day no fee. Hindi talaga kaya ng kabingka, no? Atong istoryan karon mga kabingka, kung wala mo pasayod kung saan tawagan na mo sa una, dili ni siya folding. Pinasosyal ba? Folding. Ang tawag mo ni 7 colors kaysa unang panahon magod 7 ka color, pero karon halos isa na naman ikaw color. Making folding, diba? Nice guys, kaya folding. Alright, kamo mga kabingka, kung sa maninong mga buhaton kung kamo mo kanang sa tawa na kanang ulan, diba? Ulan gani mga kabingka. Kung sa inyong lami kaunon mga kabingka, mukaon ba mo kape? Yeah. Inom mo og buwan, inumin nyo og ganang tataw ganang bugnaw. Ano yun mga kabing, wala rin yung mahimo. Ang ako lang trip lang na mag-blang parang wala ko mahimo ang mga kabing nga kay ulan mga kabing karga. Usa ang tag-folding, kung wala mo magpapalitan ng folding, para to lang yung folding sa mga tag-sync lang yung folding. Ano nang kuriya natin folding, diba? Ang folding mga kabing, mo na ginatawag baho nga fan ni mga kabing ka. Kung wala mo kabalo mga kabing, kumbot-kumboting folding. Muna nabugna ang folding mga kabing ka, no? Na naimuraw ka ng pizza ni mga kabing ka, do man siya mga kabing ka. O nang nabugna ang folding mga kabing ka. Folding. Pauban sa kandingon. Kana yung mga kabing ka. Dami kayong folding mga kabing ka. Alangan, ang sekreto ng mga kabing ka sa folding, no? Sekreto na kanang dugo at pawis, diba? Pinanga siyempre, basa mo yun, ano? Nang istorya ba abot sa folding sa unang panahon, pero kani limpyo ni siya nga folding. Katong throwback sa una 1995 year 1995 kabing ka. Istorya ko ng folding. Atong istorya sa folding mga kabing ka, sos abi niya wala nakakita, nag-ana pa siya binasa masa, abi niya masa sos
Grabe lagi ang singot ba diri mga kabingka. Wala siya kita. Masag na makala. Yan. Grabe lagi. Asa na itong nagbot sa falling. Matambag lang po sa mga ko na ayaw pag ana. Ay makadaot na sa eliminasyon niya. Sus, nakapalit. Tingalang nakapalit ba kay kuan ka nang nasa sa man yung coding ko kay kuan man yung coding lagi na ngano lang ni sa gulbuhok ang gitubag po sa katong nagpasamasa sa pan nagtubag kabalok ka kanang inana ng buhok sagol man ang ingredient pag dito yung kay katulba grabe lagi lami lagi kay fodeng man iyan na guna nila sa una gusto ko ma-apply o ka ng beaker kaya gusto ko makabalo karang mga klase-klase nga uri-uri mga kanang sa tawag na kanang special pieces ba indigenous pieces day no, mga klase-klase na mga folding mga fan diba mga klase-klase mga fan mga folding no na usang pagmasa pagkuan og mga pizza na mga pizza anak na mga kabingka usang pagmasa mga kabingka diba mo na kung gusto ba ibalaan mga kabingka sa folding so hanggang sa muli ito po si DJ March istorya na to folding okay so makita niyo ni ang last video ang mga nagpa-shoutout shoutout mga kabingka don't forget to subscribe like share comment etc. Check us out. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.